Hey, what's up guys? This is me, Tonyo Calera, and back again and again. Ano ko yun, si Mang Pati. Git guys, ako na sa SPD. Sapa kayo eh. Di mo kadung no. Sapa mga kayo. Kaya mo magkatino. Aku lagi mama muda buat kasih uang sejuta. Bagay ma, bagay. Ha? Hindi ka pistihak ka. Bagay. Hi guys, nice bagay, mabagay. Anong gusto mo? Kasal o libre? Mura na ang lula oy. Do you like it? Kasama ko si Ma'am Kat guys, yung admin ng amin na QC. Admin na QC na di admin na QC. Ay, admin. Kung magsalita ka, nakakasakit ka. Admin eh, yung sa QC. Pangit lagi ko sa list mo telephone. Parang galit pa kayo. Wala ka oy. Ang gwapa-gwapa na ako. Eh, Sa ko, tatamaan ka sa akin. Tabon lang ay gwapa lagi. pangit kiko Ay, tabon lang ay gwapo. Paju. Ganawang. Wala. O pakialam nila. Yawa. Diwa mo katawa oy. Hoy! Mga bunga nyo! Tahiin nyo! Ano yung mga guwapa? So karon guys, so thank you for celebrating So guys, thank you for watching my video guys. Sana guys suportahan niyo ang YouTube channel. Ma'am Kat, wala ayaw ng video ni kay. Libog kayo eh.